Bumaba, hindi na pa. Basta lang, diretso mo rin. Huwag may baba yung dulo. Kita. Oh, safety down. Safety. Safety na. Ah, sige lang. Okay, pa rin doon. Good. Okay, tuloy mo lang doon. Huwag baba yung baril, ha. Okay, hindi tayo nagkamali. Sila na, bumaba nyo. Side. Relax na. Good, tuloy doon. Okay, tuloy. Press muli. Oo, dalawa na. Relax lang, release lang. Iladan lang. Good. Pataas mo lang ang title side mo. Okay. Okay, open. Unload magazine. Okay, masuk clear.